Ka-friend. Nasa balay, friend. Ngano? Inom ta! Ha? Naon sa day ka? Si babe. Ngano di ay mong babe? Naa siya'y lain. Tagan ko pa. Pasakitan na kaniya. Unya, kamusta naman ka? Sakit Japon kayo. Mura siyang score sa video kay. Ngano? Bakakon kayo. Umiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin na. Kakaron, anahaon di ka? Japan, 3rd floor. Sige, padung na ko. Pagdali. Mo kadali. Friend. Mapapansin mo ba kaya ang tulad ko, kahit nasa sulok lang ng iyong mga mata, huli mo kaya Unda ng hilak, uy. yap sa'yo. Naanabitaw ko. At kung